Gago! Okay, Dahil. Ako rin si Miko. Usa sa suki niyong tigpaminaw sa tulmanong mga gafnod sa kinabuhi. Hi, Idol. Double and Inday Panini. And together with your friend, DJ Sweetheart. Hi, my name is Miko. From Magallanes, Davao City. You know what? Usahay mo wala nakagana sa imong pagpanarbaho dulanday. Sometimes we're tired. I'm lazy. You work is you cannot explain, ladies and gentlemen. Usahay tanaw nimo wanay pakialam kanimo ang imong gitrabahuan. Sometimes you work for free, Mura na lang kag pinasagdan dulanday. like a rolling pump. You know what is rolling pump? Gulong ng palad. Gamay na kong sweldo wa pagig ko klaro. My salary is very difficult. Sometimes when we touch Rolanday, I cannot explain. Gamay kag sweldo ang deduction na sang dakuha. Your small salary, but your deduction is very big. Inundang ko sa akong pagpanarbaho. That's why I stop my work, Rolanday. Ang rakit ko kanang kaliwaan ng tirada. I have a satellite, Rolanday. Yes, left and right, left and right. You know what is left and right? Kung mudawat ka to, kanan. Kung sabi ka, kaliwa. Kaliwa. Are you happy? Nadara po ko sa kong mga amigo. Tungod lagi sa kapait sa itong panahon karon. You know, Dolanday, the situation now is very hard. I have my friend, my goodness, is bad influence. Di na nato lang ngayon pa, sugdan ta ang gapno. Ano dito, sorry, patay ka to my life. Okay, nene. Anay ito po. What happened? Tignan ko ni Yes. jamming na po chicks ay. Ikaw. Magusugot ka sa kawa. Wala ka nakadabog lang to. Sa kadabog masol. Uy! Uy! Bird! At the bully bird!
Jun, basta Jun. Okay, kayo. Basta naman ka. Grabe. Uy, basta naman ka ba? Macho-macho naman ka ba? Sa una mag-short-short, naman ka skateboard. Kaya kita kanya na. Sige kayo, macho-macho. Alam ko na lang bitin. Alam ko na lang bakta. Hindi ka Jun, chick boy na yung pangalan. Sana niya ya. Chick boy na yung mga anggaron. Chick boy na kung diraja ron. Gusto naman ka, wala naman kakikalibangan mo sa ninani mo. Dako na kayo. Pat, ibos mo lawas, Pat. Matsuhan na ni mo, Pat. Parang sa mga abs, Pat. Si Quinta, manabay. Oo. Ano na? Gusto mo na yung brief ba yung pina-X man ng likod. X-back mo na, di mo natibak. Manayuso ron, Pat. Manayuso ron. Kaya pag mangutot ka, di na nandun. Dahil, ang nagbahal. Alam mo naman na yung magawas yun nga mga lamog-lamog. Hindi na masalo dito si Mbrit. Sali racket mo. Pat. Basta, Pat. Akong easy money. 6 for free. Diba? O sa kanday may nakita. Maragapo na nga. Wala na yung taktabol, Pat. Kaliwaan. Sunod ka. Inood mo lang. Kanapal, maraganahan ko na ba't kay... Kana hindi lang ka mo declare. Okay kayo. Sure, bito ka. Sabay ko rin mo, ha? Hindi lang kayo sure. S-U-R-E. Sure na sure. Pero bago ka mo sabay, mag-gym sa ta. Okay? Ano man? Para mo macho ka. Isa. Di pala. Ang pala mo. Mahal kayo mag-gym. Di sa buhat ang lublag niya. Ay, labaw pa rin sa gym niya. Ako ka ba lang sa mga idol? Nakatodyo ninyo. Hey! Ako si Jobert. Jobert. May Jobert. Jobert, darak, pakito. Uy, Jobert. Sa manig. Napil ko pa na Mr. Dabaw ba? Hapit naman po niya makuwang-kuwang di si... Ay, nag-host na ito. Katong si God. Katong si Harvey may nag-host na ito. Ano ba? Pero lipay to siya kay kaliwaan man. Di siya makaltasan na ito. Hindi. Kung siya naman ka, murag sinasagdan naman kayo. Bert, try pa man Bert, try ni. Gusto ni mong mamatso. Ay, 1 month lang, mamatso na ka. Lukay, mga inabit. Murag kinanglan ako within 3 weeks lang, mamatso na ko. Diba, John Lloyd gani, 3 weeks na to, ni matso mong ina yun. Kinanglan mo, di ka mo kaog karne. Watay carbs, wala tanan. Kamote na ka. Sama, okay na ni ba? Sige, para mamatso tamo. Mo na itong ipangita. Hindi, kaya tama pa rin niya. Anawan ni si Chick Boy. Anawan ni si Chick Boy. Mga mo na yung tirada. Ay, uyag yan pag mag-monetize. Isa di chismisa na, David. Korporasyon, maguna sila. Ang tulog ka korpo, gajim-jim po ito nila sa uga. Ang isa nagmaoy, kinahubog. Akong panyo, gisukahan. Ikaw yung lagi niya, pwede. Balik kilos, kinapay na. Sugod na kawan, magpadya. Pag-stretching na. Sige, Arsa Diyos, Arsa! Kalang, para mo macho ka. 1,199! After 3 weeks! Tarawang abs fight. 3 weeks na ba? Okay. Grabe. Okay tayo. Grabe.
bilang oto tayo sa barangay na. But, grabe ni kamuti. But kamuti, naguro kung pamaw pa nito ba na? Sige, expect ni mo ba? Napasali mo kami ko ron, kaya nang kakalay na something imong golon. Bye. Ihurot sa laban, dito ka sa gawas, Bart. Bart, okay na, Bart? Kanya na, bawa pa kayo na. Wala na. Diyan mo na sa mag-istoryanay. Wala na lagi. Oh, diyan sa man. O siya balita. But, kinakaya kong lawas, but salamat sa pagtudlo sa kuha para mo munipis ko. Awas sa payan. Tanawan ng mga amigo si Chick Boy, ah. Pagdala-dalag baksan, murag ganing-ganing. Dakpon yung kasaga, nagakuha na do. Bureau of Fisheries. Classic, man kayo dito. Dali mo ni, mami, tangking mo ni ako, abos. Jumay. Daw siya. Sabi na kung baksa tangkig, din niya mo Tangking na ginala-dala. yung gidala. Yan, Bart, saan na may next step pa ni Bart? Tudloan na ka na kong sayaw, Bart. Mo ba? Tulog ka na sayaw, Bart. Ito ba yung pina... Kita ka na akong break na express. Oh. Hindi, usaw mo na. Muna yung masuotan pag musayaw ka. Mo ba? Yan na. Sota. Pwede sulub naman na niyo, Bart. Sota, kung kahit practice naman eh. Rehearsal. Eh, hindi mo kapag tayo sa mo. Patahian ka na ko, ane. Ang damay, baby. Katula na ni mong break. Bart, basig ba na ayaw? Di mong bunog, Bart. Bunog ni mo, Bart. Siwa pa na ayaw. Wait. Pilas to. Ano, bunog ni mo. Bunini na ako. Plastic kay ka mo joke, Bart. Mataktas mo, bakos ko. Oh, makala wala na to. Ano na? Iwag gulwagol, wala. Ana, inali. Ana. Okay. Ano? Action kaya hunat kaya kandakan. Hunat kaya niya. Hunat kaya. Ikot na ka music, Bart. Take today ka. Ano rin na? Ala. Wala pa ba na? Ala, what? Hunat kaya rin pa na. Jagantat! Bart. Kaya tagi mga prepare to ka po kayo. Mananay yung mga bisotan doon. Sumuli. Muli ka na express sa layo. Kaning nanisay bulsa-bulsa. May namitanan sa pugaran. Muna naman yung kimidyasan mo. Ano ba? Hey, boss! Hey, Yek. Pwede mo hang... Ay, boss Kip. May... Doy. May adlaw na wala boss Kip. Basket mo, iktan na ka, boss. Kapag bahala niya akong amigo. Sama, palayan lang sila ko si Kwaday. Miko. Miko rin, boss Kip. Jack. Kabalo ba ko sayaw, Doy? Boss Kip, kabalo. Ayaw. Wala bang hot guys dito? Dali. Sige, sa puli ko na kami ka ng... Ano mga ingani? Grabe ka. Grabe pinakurong gina. Doy, ikaw na gid, boss. Ikaw na gid, ha? Tama na siya, boss. Ayaw, hindi magkakabaylo, ani. Nagawa sa siguro ka, boy. Sige, boy. Escape. Bart, kalibala na, Bart. Boss. Ang saban. Andam ka na ba?
tablado ko ng gabi na, pero bago ka na guslayan. Nadamay. Magtitoyo kasi mga layo. Grabe kayo ang channeling sa mga layo. Bus, Mura ka na ganahan ko sa mong lawas. May pagkahimo, no? Bagay na bagay. Sampak ko na ko na yung mga abdi. Agi, bus. Parang ko iguan magagamay Galmoranas ka? Saya ba? Bebe. Sige, ready na kaya. Isala na sa stage ko, na? Okay. Good luck. Okay. Ladies and gentlemen, please welcome our star for tonight, Miko! Marunong ka na ulit sa'yo ni. Miko, nawatan din yung gatot! Oy! Suksukin mong Xbox! Ang istit na kinigbundak. Ang ako makupa na lata. Kayo ba yun? She's gone. Kita ko 3 million sa suksok lang. Kani may kwarta, wey. Wala deduction. Amigo. Ay, buskip. Ano isulti sa mo? Saan na, buskip? Ikaw sa. Atindog lang kayo, malood ko. Di, saan na, buskip? Hello, Micah. Di ko gusto nga mo at kaglaing gusto na lang. Gusto na ko ito lang ko. Di ba na pwede na? Bakit man ako? Buhay mo po na ako Wala mo ngayon. ididaksyonan ko ni mo. Ako'y tagiya ng bar. Makabuot ko og ginsay mo ang gusto para ako ang gusto direkas ko. Oh. Yun na Ako mo mintin ni mo o ako mo alaga sa mo ang lawas. Okay? Adili na pwede, buskip. Ako dili ka Pwede mawak ko diri. Oh, doy. Ayaw na doy. Bro. Dili, Kamalo kaya ka bro. Gusto ko cut guys, bro. Dili ko. Kung mo na anak ka. Bro, Ako yun ka. bro, ayaw kakson kay ka. Lip. May storya pa ka. Muli kayo ko. Wala kayo ko. Ay, gulay. Okay. Oh my
God, Miko, don't let me, Miko, dapat ko yung Mary, Miko. Dapat, Kulating na ko eh. kasama na ni mo ron. Pugnan man ako niya. Yung mga butan ng customer dito, yung panga sitahon niya. Pwede na ba? Pwede pa. Pero sama na ni mo ron. Wala siya. Hawa naman ko. Atog Cebu. Ha? Dito ko manimpad sa Cebu. Ato ko sa Ungkira. Bay, sabay ko, bay. Eh, kailan ka tong amigo na to? Isa. Ito si John. Ha? Tangan na daw kayo dito nun, bay. Nakadali o ka ng kuhan ba? Ka ng taga-Amerika. Okay kayo. Sabay ko dito, bay. Diyan mo, bay. Balikbayan tong uyab. Swerte kayo eh. Tinatagang sakyanan, pati mga gadget, pati sapatos lagi. Ay, kayo. Ako, mo siguro magtol ako si Bupay. Ibay, kabal po ko, bay. Kasi magkachamba ko dito. Take mo di agad kay na. Madam! Magsugod na rabaro ng atong one show. Hindi ko pwede mo siya, kar madam. Gidis minayot ko. Madam, kahit kayo, madam, uy! Ipilasan ko, madam. Ang taong yan. Usag kita may musayaw na sa stage karon. Ala, ako. Ay, madam, si Georgina na lang. Dili ko! Uy, madam, umaliban yung madam ko. Ay, ikaw sa may gusto niyo. Deduction siguro ni ay. Deduction siguro ni. Sayawin lang sa good. Sayawin lang. Sino ano ka matuoy noon ako? Kita ba ko? Madam, Oy, Podong. agaw, dyan eh, nangita kanimo. Mura matagkaning ko na ni. Mura mo ni. Ma-apply daw, ma-apply. Sudla. Abay, dayon mo bay. Madam, may ngadlaw ni mo. Ay, madam. May naglawan mo diya. Uy. Material is fertile. Miko rin, madam. Hi, Miko. Madam. Chick boy, day. Hawad dyan. Uy, wakay lamig. Tanaw na. Siguro na daan ng... Kadamak, magdadala ba ka ng baksan? Uy. Madam, di nabaksan. Ang sabi na yan dyan. Angkig. Sa punong baragikan, madam. Pero ikaw kung gusto. Miko. Makasugod na ka, ma-apply ka? Makasugod na ka karon. Madam, di po kumusugot kung ako lang. Kasi mo gusto di ay? Duha mi ni Boy Tamkig. Madam, sige lang, madam. Duami. May ni madam, maunin yung trainings ko Sige. Kay, mamagaling mo gusto, dabaton ka na mo. Para importante ani nga, makasugod na ka. Kabay mo show niya, kay wala yung mga babae karon, okay? Madam, may problema. Kasi problema ninyo? Wala may kapuyan na ni sa sugbo eh. Di Ay kabalaka. Dahil ba kung gibuhat mo si Arya, ay kabalaka. Iwa pa na mo taging inodoro. Putangan na ng inodoro. Balin mo dito sa kung gibuhat mo nga septic tank. Ay kabalaka kay puti. Divide na to septic tank. Ha? Okay? Sige madam, di ako tulog. Kalay mo ka ba dito na sa kwan, kanang gibuhat nga si Ar. Pero ikaw, dili ka sa kuha. Sige madam. Ina ni madam, may karton dyan madam. May karton dito, pagkuhan ito karton. Madam, okay na may? Ready na mo ha, kay karon tatod. Pangutugtog na, mag-intro na ng DJ diha. Parang si DJ RJ, DJ Bakang. Sunod na yun mo, ha? A round of applause, ladies and gentlemen. Boy Tamkig and Miko! Tawa niya eh. Execute ko, madam. Oo, kabutang kwa na, pasinaw sa lawas.
Kanina lang ako. Okay, baby. Ayun na diya pa. Kanina ako kasayaw, Dre. Ayos di pa yun. Sayo pa yun. Basta yun na diya. Kanina ako kasayaw, Dre. Kita ka ni kat-kat ko ni poster. Ba't sinasiyang DJ pa si DJ RJ nga. Hindi na mga auto-music. Kadali lang. Hey! DJ Bax! Hindi na mga music! Kanang lain, kanang sisguni! Kanina kabuhin lang. Kuning na po. Ay, suksok na ko ng 1,500! Split pot. Tamtak tripas. Bart. Patlogi kay ko, tag-20 rin suksos ko ang brief, Bart. Sabay, jijis, karaan rin naman, madawat, ay. Sabay, napay dos nga bagong lipunan, no? Suda ni gabi ita mag-siyo, ay. May nalang na part at least baka. Sabihin mo na nakikambiyan doon nas bangko na. Ita, eh. Okay, boys, good job. Madam. Ikaw, pangalan mo, boy, tangkig ka mas ito. Na may kurang na yung minikwan. Grabe po ka, madam, ay. Hindi mo naman, hindi na yung mahayag cellphone rin, ayaw na po na ako. Madam, kasi kung ikaalagad ka rin mo, madam. Maayo ang imong performance karong gabi una, daghang kayo nalipay, no? Pero di ko gusto nga mo ato kag laing customer. Pasibot yung pasabot, madam. Put pasabot nako, diri ka sa kuam, pwede ka mo saya pero di ka mo table og lain nga customer. Di na pwede, madam. Pwede. Kaya mo nimo nya. Usa man ka? Trabaho akong yan hidirik, pero kung nga na kag batasan, dili na lang ko. Usa rin ka sa kanimo, dayo ra biya ka din eh, ha? Usa man? Usa ka mabuhi, usa ka magpapusas ka? Panakot ka. Wala ra ba kaya saktong address? Ha? Bart, magtangig! Bye. Tara na, impake na, sibat na ta. Wa na ko ganahe diri. Ulit ang dabaw. Bye. Magkakong buhay na lang ta dito, Bart. Nakatigong na lang ta. Ay, kami, pwede, sa gabi, Bart. Sa gabi, one time na birthday. Ikaw, pabiling ka diri, muli na ko. Madam, sa iluwa ko ha, pero muli na lang ko. Uli lang ang dabaw. Hilas kay kamukha na kay kabuga. Sa may kabuga ni mo? Kwarta, kali, ha? Gusto kali? Ay, mo na. Salamat na lang. Unahan mo lang ang kwarta. Ay, dahil ikaw sige na hudro. Ikaw ba? Ikaw. Dali. Bahala. Hindi, makisal ko ka ako. Tapunan ako yan. Dito ka. Okay na. Bahala ka na. Bumati na ko. Miko. I'm just joking, Miko. Huwag ka na kung panin siya, Roderick Tarry. Miko! Muli na hatag kakayuhan ang mong pagpanarbaho sa Kuha Dulanday. Inungdang mibalik ko sa Davao. Ubiundang ko sa mong trabaho. Nakatigom ko gamay. Motong nagsugod-sugod ko ako ang negosyong ginagmay lang.
Nagayo-ayo na ko karon og cellphone. Dini sa may agdaw. Natakdan po ko sa kong amigo. Nagbuhi na po kong tangkig. Yung nila pampabuhinas man daw na. Palit ko akong gamay computer. Kanya mga solda. Wala karon nag-upgrade ko mga cellphone, upload og mga download og application. Hala ginagmay ko dolanday basta kanunay lang. Importante di na ako makabalik atong klase nga trabaho. Pero pasalamat apod ko gihapon ato. Kaya kung dito tungod ato, di po ko makasugod. Hangtod sa sunod higay na usab, dagan kayong salamat. Patukar na lang itong isa sa mga paborito na kong sayawon kaya ito. Ninyong suwat magtatampo. MICO Miko.